Patuloy ang imbesigasyon sa mga sangkot sa nabistong ilegal na bentahan ng kidney sa San Jose del Monte, Bulacan. Pag-usapan po natin yan at ang masalimuot na proseso ng paghahanap ng kidney donor kasama si National Kidney and Transplant Institute Executive Director Dr. Rose Marie Liquete. Magandang umaga po sa inyo at welcome sa Balitang Hali. Magandang umaga, Connie. Apo. Uh, uh, Unang-una, positively identified po itong sinasabi pong uh, NKTI nurse no na sinasabi daw utak ng uh, kidney for sale syndicate. May paliwanag na po ba kung bakit sinasabi ng mga na, na huli po ano, na siya talaga ang ka transaction po nila? Ang wala ho kaming definite na pinangahawakan na siya nga. No? Ang ginawa namin ay kinausap namin siya Nagmeeting meeting kami with the EXECOM at ibang lawyers din namin sa ospital at uh, hindi niya wala siyang inaamin. In short, hindi niya raw kilala ang mga ito, ganyan, at hindi raw siya involved diyan sa sa usapan ng mga ganyan. Mm, -mm. mm okay, pero ano po ang update uh, sa tatlong doktor pa na sinasabing Papa na raw ng NBI dahil uh, gusto nilang malaman kung may connection din sila dito sa sindikato. Ah, uh, wala ho kaming alam kung sino ang sinasabi ng NBI na doktor o ospital. <clears throat> Hindi naman never naman hong pumunta pa dito ang NBI sa amin para magkaano din mag uh, magtanong din tungkol dito. Okay. So, yung tatlong pangalan na sinasabi nila na naging donor daw at siya ang nagtuturo kay Mr. Alan na no, Bigaya. Eh di tinignan namin na part of our investigation, tinignan namin ang record ng manana transplant dito. Wala ho kaming record na dito nag nagdonate ng kidney uh, sa NKTI yung tatlong yon. So sa ibang ospital malamang ho nagawa yan. Gagawa ho ba kayo ng sarili ninyong investigasyon, ma'am? Ano patungkol po, syempre dito sa sinasabing mga doktor at ito pong NKTI nurse? Uh, sinasabi nga ho kasi positively identified, pero Uh, parang sinasabi sa inyo hindi niya kilala uh, meron ho talagang uh, sinasasabi na hindi naman talaga aamin kung talagang guilty pero kayo ho ba meron kayong gagawin sa mas malawakang kapasidad po para ma masawata na po itong mga gumagawa po nito at that point in time na <clears throat> na siya ang tinuturo at sabi naman niya ay wala siyang kinalaman parang deadlock yun ano wala kaming maano diyan pero siyempre, eh, mamanmanan din namin ang kanyang mga pagkilos Opo. kasi ang kanya namang, ano, ang kanyang unit na kung saan siya nakasigned eh hindi naman involved sa mga processing ng mga nagpapatransplant transplant o ng mga donor. So, parang wala kaming alam doon Kung sakali man may maibigay na ebidensya ang um NBI o makausap siya, we will start with that siguro at Oh, Wala okay. sa ngayon, hanggang doon lamang kami sa ngayon. But mm -hmm. for the past 23 years, na siya po ay parte ng NKTI. Ito lang hubang unang beses na may mga ganitong reklamo laban po sa kanya. Sa kanya, oo. Yan lamang ang first. At saka, uh, kung na naman yung kanyang performance daw as a nurse. Okay naman daw ang performance niya as a nurse. Okay. Mm -hmm. All right. Uh, marami pong salamat sa inyo pong binigay ng oras sa amin dito sa Balitang Hali, Ma'am. Ay, maraming salamat, Connie. Thank you. Yan po naman si NKTI Executive Director Dr. Rose Marie Liquete. Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.